Dead on the spot ang lalaking ito matapos mabangga ng humarorot na modernized bus habang tumatawid sa daan sa Barangay Airport, Mandurriao, Iloilo City, umaga ng Marso 20. Ang biktima ang kinilala kay Hermie Cala, 54 anyos, residente ng Alimujan, Iloilo. Samantala ang driver ng bus ay si Mark Joel Babiera, 24 anyos ng San Antonio, San Miguel, Iloilo. Ayon sa investigasyon ni Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguiles, traffic investigator sa lugar, sinabi nito bago pa nangyaring aksidente, tumatawid sa pedestrian lane ang biktima na papasok na sana sa kanyang trabaho. Sinabi pa ni Aguiles na mabilis ang takbo ng bus dahilan ng malakas na impact ng biktima sa windshield ng bus. Dahil dito, natamo ng biktima ang malubhang sugat sa kanyang ulo dahilan ng kanyang pagpanaw. Sa ngayon ay nasa kustodiya pa ng Mandurriao Police Station na suspect at inaalam pa ang plano ng pamilya ng biktima. Mga Ka-5, ito ang balitang ating tinutukan mula dito sa may lungsod ng Iloilo. Para sa Network News, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampina Balita, sa Rebisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.